Ayan, ayan. Good day everyone. Burntam again. Welcome back to my channel. Ayan. Alam niyo ba kung asan ako, guys? Alam niyo? Ayan, oh. Nandito po ako sa Agkapita. Dito sa may mga tarum. Daang Kalikasan. Ayan. Ang ganda, no? Oh, parang dadaan yung prinsipe. Prinsipe pa lang. Hindi mo nahari. Ayan, ang ganda, oh. Mga bambus yung ano, daanan. Nandito tayo sa gitna ng, papunta tayo sa gitna ng bukid, sa katirikan ng araw. Ayan, guys. Papasyalan natin tong sumisikat sa Facebook itong Agkapita dito sa may mga tarum, Pangasinan. Actually, dito yung way papunta doon sa Daang Kalikasan. Ayan, no. Doon yung bundok na yun, no. Medyo bibilisan ko kasi masyadong mainit. Now, kung may 2 wheels ka o 4 wheels, hindi mo pwedeng ipasok dito